Magandang araw po sa ating mga kababayang OFW sa buong mundo. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na Pinoy OFW sa kaharian po ng Saudi Arabia. Welcome back po sa aking channel, OFW KZ. Tatalakayan po natin at pag-uusapan po natin ang tanong ng mga karamihan ng ating mga kababayan na OFW sa Saudi Arabia. Lalong-lalo na po sa ating mga kababayang kasalukuyan na nakabakasyon po sa Pilipinas. At pabalik po sila sa kaharian ng Saudi Arabia. Nakatanggap po tayo ng mga tanong sa ating mga kababayang Pilipino at mga kababayan na OFW patungkol po sa usapin ng rapid antigen test. Tanong po ng mga Pinoy OFW, tinatanggap na nga ba ng gobyerno ng Saudi Arabia ang rapid antigen test result bilang COVID-19 test requirements pabalik po ng Saudi Arabia? Maliban po sa nakasanayan natin na negative PCR test result, gusto ko pong linawin sa ating mga kababayan dahil alam po natin na kung gaano at kamahal ang agad po sa presyo ng PCR test kumpara po sa antigen test. Lalong-lalo na po sa katulad po nating mga OFW na di naman po karakihan na sweldo, medyo mabigat nga po sa bulsa ang gumastos po para lamang po sa PCR test. At higit sa lahat po, di hamak po ang resulta ng antigen test. Aabot lamang po ito ng 30 minutes to 1 hour. Makukuha nyo na po ang resulta. So nag-check po tayo sa presyo po ng PCR test at antigen test. At chinek po natin ang PAL testing facilities. Dahil po balita natin na ang PAL testing facility po dyan po sa NAIA 2 ay pinakamura na presyo pagdating po sa COVID test. Ang presyo po ng kanilang PCR test ay nagkakahalaga lamang ng 2,599. Ang kanilang rapid antigen test ay nagkakahalaga lamang po ng 700 pesos. Pero pagdating po sa private hospital at private testing center, kasama po natin na mas mahal po ang mga presyo nila pagdating po sa PCR test at antigen. Dahil alam po natin na ginagawa na po itong business sa mga testing facilities dyan sa Pilipinas. So balik po tayo sa mga katanungan. Tinatanggap na nga ba ang rapid antigen test dito sa Saudi Arabia? So basahin po natin ang mga nilalaman at sumusunod na official sources mula po ito sa Saudi Gazette. Ang nakalagay po dito, all travelers arriving in the kingdom, regardless for their immunization status, are required to submit unapproved negative PCR tests or negative antigen tests issued within 48 hours or after departure date for the date of entry into the kingdom. So, okay po, galing po yan ang pahayag sa Saudi Gazette, which is isa po sa mga official sources po ng information pagdating po sa Saudi Arabia. So basahin naman po natin kung ano ang nilalaman sa Saudi Airline Traveler Guidelines. Starting from 1 a.m. Wednesday, February 9, 2022, all guests, including Saudi citizens traveling to the kingdom, regardless for her immunization status, must hold invalid negative COVID-19 certificate, PCR, or COVID-19 antigen tests carried out within 48 hours before the departure to the kingdom. At basahin naman po natin ang travel guideline ng Philippine Airlines papunta ng Saudi Arabia. Ito po ang nakasaad dito. Effective February 9, 2022, a negative COVID-19 test, RT-PCR or antigen test result from DOH accredited number taken at most 48 hours before the departure. Review required to all passengers arriving to the Kingdom of Saudi Arabia. So malinaw
maging po sa PAL ay nabanggit din ang choices between PCR or antigen test. Ngayon, pumunta po tayo at balik po tayo sa pinaka-official po ng among the rest, ang GACA po ng Saudi Arabia. Kung ano po ang sinasabi nila patungkol po dito. So ayon po sa sinasabi ng GACA dito sa second paragraph, basahin po natin. It must be ensured that all those coming from the kingdom, including the citizens, regardless of their immunization status, hold a negative certificate for an approved PCR test or for an approved rapid antigen test for the coronavirus COVID-19 antigen test for the sample taken within 48 hours from their departure date to the kingdom, with the exemption those under 8 years old, taking into account regulation of the countries or origin related to coronavirus testing and procedure for the children. So malinaw po mula sa GACA ang lahat po ng pabalik ng Saudi Arabia simula po February 9, 2022 ay meron po kayong choice. It's either PCR test ang inyong papakita result na test result or rapid antigen test result sa paliparan po ng Pilipinas bilang requirements po sa COVID-19 test. Pabalik po dito sa Saudi Arabia. So magandang balita ito sa ating mga kababayan dahil po alam po natin lalong-lalo na pagpatapos na po ang ating mga bakasyon ay kukonti na lang din po na natitira sa ating mga packet. So ngayon, may choices po tayo instead na PCR, rapid antigen test result na lang po ang ating ipakita na di hamak na mas mura po kumpara po sa PCR test. Naway, nasagot ko po at nabigyan po ng linaw ang mga tanong ng ating mga kababayan, Saudi OFW. At maraming salamat po sa inyong panunood. May God bless you all. At mabuhay po ang mga OFW sa buong mundo. Here's how to use a COVID-19 home testing kit and find out your results in minutes. First, collect your sample. Insert the sterile swab into the nostril and rotate 3 or 4 times against this area of the nasal passage. Then, take it out. Next, prepare your sample. Insert the swab into the tube provided. While squeezing the tube, stir 5 or more times. Remove the swab while squeezing the tube to extract the liquid. Once out, fit the nozzle securely onto the tube. Next, perform your test. Place the test device on a flat surface and apply 3 drops of the extracted sample at a 90-degree angle. Finally, check your result. Read the test between 15 to 30 minutes later. Do not read the result after 30 minutes as there's a risk of an incorrect result. A colored line should appear here to show that the test is working properly. Even if the control line is faint, it's working. If no line is visible, the test is invalid. In the case of a positive result, a colored line appears here. This is the test line. Again, even if the test line is faint, it should still be considered a positive result. Take out one of the tubes with liquid and one nozzle cap. Open the seal of the tube carefully without spilling the liquid inside the tube.
Rotate the swab 4 times. Squeeze the tube at the bottom and hold it tight. There are 2 lines on the test device, one marked C for the control line and one marked T for the test line. If a control line is not visible, the result must be considered invalid. If a test line is visible together with the control line, this means that the result is positive. If a control line is visible, regardless of how faint it is, and a test line is not visible, this means that the result is negative. If you suspect that you have an infection or your symptoms are worsening, please seek further medical attention.